Kalayo sa Yes, hello, what's up mga igala no? Maayong buntag, mayong hapon, if di ka na ninyong hapon, mayong uto, if di ka na ninyong uto. This is B-Boy Bugoy mga igala, another video na sa Kiway Klaro, pero mga tagkalingon ninyo, siyempre, atod ka ninyo, sa nag-iisang DJ nga may pakatisoy, B-Boy Bugoy, ang mupapas, umuwagtang sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo, kamadugan, mga igala. And dagang salamat ay sa nagpadayon no, o subscribe sa atong YouTube channel. And nag-anam-anam na dito ako kadaga mga igala. And duha na tagabuan nga sa tawang duha ka buwan, murag ubay-ubay yung ang subscribe na huwag nalingaw sa atong mga videos. So kung sa may atong ipabot mga igala, atong ipalaghanon. O please, if bago pa mo aming vlog, don't forget to subscribe and click the notification bell, ang pinaka-importante para ma-update mo sa mga bagong videos na kung i-upload para makatabang o makapalipay sa inyo. So kung may gana na okay, ako nang ihatag sa inyo ang part 3 man siguro na yung part 3 sa ato ang vlog sa Linggo ng Kabataan Celebration sa Barangay Libaong. Kaya wala dyan na yung tatong masunod may gala, kaya dagan kayo tag-prepare, dagan kayo tag-ibuhat, no? Dagan kayo sunod-sunod dyan tatong schedule. But anyway, karon ako na ihatag sa inyo ang part 3 or 4 siguro ni kayo, wala ko maklaro may gala, kaya wala pa ko ka-open sa itong YouTube channel. So this is vlog number 20 sa B-Boy Bugoy TV. So wala pa din si Boy Buang, si Boy Choki, o ang ubang ba natong Team Borders, ang membro sa Team Borders. So atangin sa din nyo no, ang Spicy Noodle Challenge, which is sponsored na siya. Yes! Na nag-sponsor na itong mga igala. So dagan salamat to sa panagpadayan sa uban yan, no? And so ako na dyan ihatag sa inyo ang Boxing Kawayan Part 3 sa Linggo ng Kabataan Celebration of Barangay Libaong. So katong naatay to be continued, no? Atangi, katong atangi nga part sa Linggo ng Kabataan Celebration Part 2. Atong libutan dito ang kanang palami ba? Kana nga para sumpay, sumuna na yung sumpay ang inyong ipaabot mga igala, kaya dagang kayo ni-chat sa kuha nga ganahan sila masumpayan na. So here we go, ako na ipakita sa inyo. I hope malingaw mo. Don't forget to subscribe, click the notification bell. B-Boy Bugoy gyapon mga igala, as always mo tong kalipay og mopapas sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo kamadughan. Dagang salamat. Here we go. Oh, ya. Kasumpah mo na buwa. Kasumpah. Kasumpah mo ni, kasumpah mo ni. Kalayo sa
Eh, balik. Ano? Ipadayon ka. Sama ni. Okay? Wala na, tay na. Stop. Ay, say na. Ay, mas. Ito. Kalma. Tarong ako ng headgear. Ano? Tanggal yung garot ito. No, grabe naman. Musta ba yung mga experience ito yung pagkahapon pa? Nas? Sinagat? Sige. Down! I hope nalingaw mo mga igala no, dagang salamat no. So di pa ka mangano ta manimpad na ta. So see you sa next vlog. Vlog number 21. Murag lingaw na yung vlog number 21 and happy second monthsary sa tuwa B-Boy Bugoy TV. Boy Buang, Boy Choki og sa uban pa nga na related aning vlog. Then shout out day ko sa tanan nga ni comment og nagpadayon og tanaw sa to mga videos so klaro pero nihatag og kalingaw sa inyo. So, daghang salamat din ang taputo mga igala. As always B-Boy Bugoy gyapon diri lamang sa B-Boy Bugoy TV. Muhatag og kalipay ug upapasa kasakit sa tag sa inyo ka mga dugan. Subscribe. Daghang salamat. Bye-bye.